brothers and sisters, have you been vaccinated? not only because not only for covid-19, but for other vaccinations. you know, it's unfortunate that some mothers are afraid to have their newborn babies uh, vaccinated because of the scandal that erupted several years ago but we need vaccines we need vaccination otherwise diseases that have been eradicated already will come will return again but how do you know or do you know how vaccines are developed according to sci scientists vaccines are made from parts of the virus that caused the disease so they took some virus ingredients you no know, bacteria and then from there they developed the vaccine so the cause of the disease becomes the source of the solution of the cure, wonderful. Like, how do you develop the venom, uh, the, the antidote? You develop it from the venom of the snake. The wisdom of God. Yung dahilan ng sakit ang ginagamit upang magkaroon ng gamot sa sakit. At parang katulad yan ang narinig natin sa unang pagbasa. Yung mga tao, mga Israelita ay reklamo ng reklamo sa Diyos. Kaya siguro napikaan Diyos, kaya't sila'y tinuklaw ng ahas. Kaya nakiusap ang mga tao kay Moises, Tulungan mo naman kami. Ipakiusap mo kami kay Yahweh. At ang sabi ni Yahweh, Sige, lumilok ka ng isang ahas. At ang sino mang titingin do sa ahas na yon ay gagaling. The cause of the harm became the source of the cure. Kaya yung lahat ng mga tumingin sa nililok na, na ahas ay gumaling. And that is the power of God that He could use even those who are negative to bring about salvation. And that is what we are celebrating today my dear brothers and sisters. The cross which was the symbol of the humiliation the cross which was the the worst punishment that at that time could ever be given to a criminal kapag ikaw ay pinarusahan ng kamatayan sa krus ikaw na ang pinakamasamang kriminal nung panahong 'yon. Kaya 'yung mga Romano, hindi 'yan pinapatawan ng kamatayan sa krus, only non-Romans, only Gentiles. Because that is the worst punishment. It is very humiliating to die on the cross. But because of the power of God, The the cross that used to be the symbol of humiliation became the symbol of salvation. Kaya itinatanghal natin ang krus na nasa ating harapan. Kaya binibigyan natin ito ng tanging kapistahan sapagkat yung kapangyarihan ng Diyos nagawa na yung kaparusahang nakakahiya na tinanggap ni Jesus sa krus, kamatayang tinanggap ni Jesus ang naging dahilan ng ating kaligtasan. That is God's power. That is God's love. He will use even the negative experiences, even the bad ones, to draw out something beautiful and positive why because god so loved the world ganun na lamang ang pag-ibig ng diyos na ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak upang mula sa kamatayan sa krus maghatid ito ng kaligtasan sa tao kaya nga mga minamahal kong kapatid, kanina sa simula ng misa, sabi ko, let us give thanks to the Father. Because out of love and wisdom of the Father, we are now enjoying the fruits of salvation. And one thing more. Sometimes we are complaining Why do we have this cross? Why do we have to carry this cross? Bakit parang pinahihirapan ako ng Diyos? Bakit parang ang bigat-bigat ng krus na pinapasan ko? Hindi yan kalooban ng Diyos. Hindi kalooban ng Diyos na tayo ay maghirap. Hindi kalooban ng Diyos na tayo ay magpasan ng krus kung hindi kinakailangan kung hindi kinakailangan. I remember a saying that goes like this, A father's love will never cause his child a needless tear. Kung meron tayong pinapasan na krus, hinahayaan lamang ito ng Diyos sapagkat alam niyang kung ito'y ating yayakapin, ito'y magbubunga ng mabuti para sa atin. Hindi natutuwa ang Diyos na nakikita tayong nahihirapan, pero hinahayaan lamang natin sapagkat alam ng Diyos mula dito ay magmumula ang ating kabutihan, kaligtasan. Kaya kapag meron kayong pinagdaraan ng mabigat na krus, sabihin nyo lang sa Panginoon, Panginoon, medyo mabigat ito ah, pero tulungan mo ko dahil alam kong sa tulong mo, makakaya ko itong pasanin. When you look back no, to your life experience in the past, isn't it true that your most struggling moments in life are also the most liberating. Ganun ang talino ng Diyos eh. Yung negative, pwede niyang gawing positive. Yung maitim, ay pwede niyang gawing maputi mula sa masama, pwede siyang humugot ng mabuti. A father's love will never cause his child a needless tear. Amen.